Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, meron tayong natanggap na ayuda mga ka-Anes for the very first time. So, I'm so happy kasi itong ayudang to, hindi lang ito mga putyo-putyong ayuda mga ka-Anes. Pwede itong pang bayad ng tuition fee mo. Kaya naman, sulit na sulit ang pag-antay ko ng ilang taon para magkaroon ng ayuda. So, i-unbox natin siya mga ka-Anes. And excited ako kasi ito ay malapit sa aking puso. Yan. Nasa description box ang link ng skincare na ito. Actually, first time ko din nagamit ng ganito kamahal na skincare. At syempre, i-update ko kayo kung ano. Yay! Mga ka-Anes, o diba? Parang kasya ang long gown sa box na ito. Sapatos ba to? Char. Yay! Ay, tanggalin natin ang plastic. Wow! The kind intentions. Thoughtful act to a beautiful skin. Yay! Look at the packaging mga ka-Anes. Ang ganda. Charan! Oh! Magbibilang tayo mga ka-Anes from 1 to 8. So, 1 is cleansing foam. Ay, walang laman. Oh my God! Wow! It's a prank! Okay. 2 is toner. Yan. Unbox natin. Oy. Charan. 3 is wala ding laman. And then, na-orient naman ako na hindi complete yung set. Alam niyo naman. Wow, ito is eye cream. Gusto ko ito mga ka-Anes. Balitaan ko kayo kung anong mangyayari sa mata ko dahil alam niyo na, aging na tayo. 5 is facial cream. Yan. Bakit kaya color white ito? Kasi whitening facial cream. Nice. 6. Uy, moisturizer. Deep hydrating moisturizer. May ginagamit ako lately pero try natin. Baka mas maganda ito mga ka-Anes. So mga ka-Anes, ang Kind Intentions ay isang Korean beauty skincare. Alam niyo naman, pag usaping beauty, diba? Go na go tayo dyan. And according sa aking mga nabasa, this skincare will make your skin younger and firmer. Excited ako dyan. And I would like to thank, of course, a good friend of mine, ang aking kaklase noong ako ay nag-enroll sa HD Makeup Academy. Yan, shout out to Jaris for this package. I'm so excited to use it and I will like to share it with you, mga ka-Anes.